sa bawat pagkukuro, lahat ay makayanan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon sa inyong lahat. Alayin po natin ang misang ito para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Joseph Michael Navarro, Didi Sangguyo. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Dain Dam Beltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Englito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, panalangin po natin lahat ng frontliners, lalong-lalo na ang lahat na nakikipagbaka laban sa COVID. Lalong-lalo na sa Dr. Carlo Tantan, Enerica Medina, Rembros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Para po sa Special Intense Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Pagpapasalamat po sa kaarawan ni Ate Nori, Kabigting Kunanan. Para po sa kagalingan ni Marieta de la Cruz, Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sero Isongco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia. Para sa kagalingan po ni Karen at RB Carpio, Jaja Maglalang, at para po sa kalwalatian ng kaluluwa na Brido Maurino, Father Larry, Father Rex, Father Alan. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe Christ eleison, eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan at nabayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, silayan mo ang kalooban naming pinababanal ng pusa naming pagpapakasakit para sa pagbabagong buhay. Paunlakan mong pakinggan ang aming mga kahilingan, pakundaan sa pagbubunsod mong ikaw ay aming paglingkuran sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring Nabucodonosor, Sadrach, Mesak at Abednego, "Totoo bang hindi kayo sumasamba sa rebultong ipinagawa ko?" Tanong ng hari. "Iniutos ko sa inyong sumamba kayo sa pinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagliligtas sa inyo." Sinabi ni Sadrach, Mesak at Abednego, "Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung yan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pugong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa rebultong ipinagawa ninyo." Namula si Haring Nabucodonosor sa tindi ng galit kina Sadrach, Mesak at Abednego. Kaya iniutos niyang panatilihing makapitong ibayo ang pugon.
Iniutos din niya sa pinakamalakas niyang tauhan, nagapusin sina Sadrak, Mesak at Abnego at ihagis sa apoy. Walang ano-ano'y napalundag si Haring Nabucodonosor. Pamanghang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, "Hindi ba 3 lamang ang hinihagis sa apoy?" "Opo, kamahalan," sagot nila. "Bakit 4 ang nakikita kong lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yung isa ang itingin ko'y Diyos." Dahil dito, sinabi ng hari, "Purihin ang Diyos ni Sadrak, Mesak at Abednego." Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na nananalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangalan Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. Karapat-dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal na maluwalhating pangalan, nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubhang karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat-dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang ako'y mga alagad, kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahi kami ni Abraham," tugon nila, "at kailan may di kami maalipin ni numan. Paano mo masasabing palalayain kami?" Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, alipin ang kasalanan ng lahat ng nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambayanan sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham, gayon na may pinagsisikapan ninyong akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakita sa aking ama. Ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama." Sumagot sila, "Si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa." Ani Jesus, "Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin. Gayong sinabi ko lamang ang katotohanan ng narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kaming anak sa labas," tugon nito. "Ang Diyos ang aming ama." Sinabi ni Jesus, "Kung talagang Diyos ang inyong ama,
Iibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pakita natin sa unang pagbasa na kung saan ako mang susunugin sina Sadrak, Mesak at Abednego ng akma na silang susunugin ay merong anghel ng Diyos na nagligtas sa kanila. At nagtaka ang hari bakit merong kasama sila sa apoy. Inihagis sila sa apoy, ngunit merong silang kasamang pang-apat at siya ang nagligtas sa kanya. At dahil doon ay naniwala sila sa kapangyarihan ng Diyos. Makikita natin dito ang isang Diyos na nagliligtas sa atin. Diyos na sumasa atin sa oras ng kagipitan at sa oras ng pangangailangan. Diyos na sumasa atin at kasama natin sa sandali ng paghihirap at sandali ng pangangailangan. Naway ito ang matatak sa ating puso at kalooban sa mga sandi ng peligro, sandali ng kapahamakan, sandali ng pangangailangan, ang Diyos ay kasama natin. Kaya ito ay dapat magpalalim ng ating pananalig at pananampalataya sa Kanya. Sa isang Diyos na hindi mang iiwan sa atin kahit sa oras ng peligro, kahit sa oras ng kapahamakan, kahit sa oras ng kamatayan. Amen. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susulong, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw poon ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino mang sa Diyos mulat, katarungan magbubuhat. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maitalaga nawa namin sa iyo ang gagawing paghahain ng iyong ibinigay upang aming maialay din sa layuning aming sambahin ang ngalan mo, upang ang kaligtasan namin ay makamtan mula sa iyo sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming mga pangyarihan, tunay ang marapat na kay aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap,
tinutulungan mong aming maitumpa ang kinainas ng pagsalungat sa pananagot ang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal, nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakubuti namin iyong kinararangal. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu ganpong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inebot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala kang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay, muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay, kang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Cruz ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Aposeto, naming Obispo, emerito ng Tanang Kaparihan, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan na sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak, aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang mga pangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa Amin ang kahari mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, yadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling namin na kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at Diyos sa lahat ng kapahamakan. Samantalang ang pinanalikan dakilang araw na pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, nakapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayin mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumain. At sumain niyo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sandaigdigan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng santinakpan, maawa ka sa amin. Mga kapatid, si Kristo ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Kapalit tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Yesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katulad ng lupang tigang, walang tubig, ako'y nauuhaw. O Diyos, hanap kitang tunay, sa'yo ako'y nauuhaw. Emperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama,
nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadyak kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong na patnubayan ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Maria Teresa, Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin kami iyong binigyan ng kagalingang dulot ng aming pinagsaluhan. Ito naway umampat sa masasama naming hilig upang lalong tumibay ang kaloob mo sa aming pagkatatig sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Bukas po ang kapistahan ng anunsasyon ng pagkapanganak ng ating Panginoon. Inaanyayahan po ang mga Marian organizations na manguna sa Misa. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang hapon, gabi sa inyo lahat. Maraming salamat.